Magandang buhay! This is Chacha Pega, your 2023 I Am Brand Ambassador, and today, nandito tayo sa Inframachineries Mamplasan Yard. And I'm very excited dahil itong yard na to ay napakalaki and syempre napakaganda ng ating mga units at kahit umuulan, hindi tayo mapipigilan dahil sasamahan nyo kung kilalanin ng ating mga machine who made to move the earth today. Ngayon, alamin at susuriin natin ang dalawang DOOSAN machine na now-rebranded as DEVELON, meaning developing onwards. And this is the DX220LCA-2 na crawler excavator, and nandito sa kaliwa ko ang SD300N na wheel loader. At syempre, bago tayo magsimula, tawagin muna natin ang ating partner. Let us all welcome Inframachineries Corporation DEVELON Technical Trainer, Engineer Maricho. Ayan! Very excited to meet you. Nice meeting you po. Nice to meet you too. Nice to meet you po. Ayan, so ayan, nandito kasama na natin si Engineer Maricho. So, hello mga ka-IM. Ako po si Engineer Maricho, isa sa technical trainer ng Inframachineries DEVELON. Samahan niyo po kami nakilalanin at suriin ang mga machine na nasa likod namin. So, ano po ba ang iba pa nating agenda, Ms. Chacha? So, of course, partner, we would like to know more about the DEVELON units na nandito sa ating Inframachineries Yard, yung gamit and of course, yung purpose niya. Siyempre, sisimulan muna natin yan sa DEVELON excavator na DX220LCA-2. Ayan, excited na kami guys. Tara, let's go! Okay, let's go, partner. Ayan. So andito na nga tayo, partner, sa DEVELON Crawler Excavator. Exciting to, partner. Oo, at na-mention mo nga po kanina na si DOOSAN ay rebranded na into DEVELON. Ayun, yun nga yung gusto kong tanungin, partner. So, bakit nga ba nag-rebrand ang DOOSAN to DEVELON? So, konting background lang mga ka-IM sa brand na natin. So, previously, it's DOOSAN. Ngayon, DEVELON na po siya. Wow. So, that is under Hyundai Infracore Group umbrella na ang ibig sabihin po ay developing onwards. Yes. Wow, developing onward. Sobrang ganda ng tagline ng DEVELON, no? So, kasi powered by innovation, continuous innovation ng ating company. And then, so mga ka-IM, DOOSAN is now DEVELON. Ayan. So, yan na nga. Tatawagin na natin DEVELON ng ating DOOSAN. And of course, syempre gusto ko rin malaman kung ano nga ba ang kaibahan ng DEVELON excavator sa ibang excavator na available sa market. Ayun, partner. So, unang-una is the engine-rated power. So, mas mataas ang engine-rated power nito compared sa mid-sized excavator na available sa market. Itong machine ay gumagamit ng in-house engine with model DB50ATIS, also in-house main control bag, main pump, at iba pang major components sa hydraulic system. At alam mo ba, partner? Partner, gusto ko malaman yan. Ang fuel efficiency nito ay na-improve by 12%. Wow. Mga ka-IM, napaka-efficient nun. Yes. Hindi pa yan. Meron pa. So ano pa yan, partner? Gusto ko pa malaman yung mga additional info about this excavator. Okay. Yung machine na to ay also versatile. So yun na nga, partner, di ba? Nabanggit natin kanina na nag-rebrand nga si DOOSAN to DEVELON. Yes. Hindi ba nag-iba yung quality nung nag-rebrand siya? Actually, partner, nag-iba din. Oh! So, mas nag-improve lahat. Wow! From fuel consumption, durability, and productivity ng machine. Pati na rin po yung comfort ni operator. Wow! At isa sa major changes ng DOOSAN to DEVELON Oh, di ba? Nag-rebrand siya. is yung hydraulic system, partner. Na-improve yung hydraulic system natin. Kung familiar po kayo mga ka-IM, ang hydraulic system na ng DEVELON machine natin ay VBO system. Wow! So, hindi lang siya nag-rebrand, nag-improve pa, mas pinaganda pa yung quality. Partner. So, yun nga, partner, napakarami nating natutunan about ating DEVELON excavator. And next question ko, syempre, partner, ano nga ba ang main purpose ng ating excavator? Okay, partner. So, itong hydraulic excavator, ito ay ginagamit sa kahit saang klase ng job site. Oh. Mapa construction, quarry, mining, or building infrastructure man yan. Pwede din itong gamitin pang hukay or digging, loading,
trenching, breaker, material handling, depende sa nakakabit na attachment sa machine. Wow, multi-purpose pala ang ating excavator partner, nakakatuwa. Yes. So, isa pa sa mga question ko, syempre, sa mga magpo-purchase nito, matipid nga ba sa fuel ang ating excavator? Ayun. So, isa yan sa tinatanong ng mga customers natin. Mm. Actually, partner, nabanggit ko kanina na itong machine natin ay nag-improve yung fuel efficiency niya by 12%. Wow. So, yun. So, kung meron man po kayong DOOSAN machine na 20-tonner at po-purchase po kayo nitong DX220LCA-2, mararamdaman niyo po yung tipid sa fuel. So yun, di lang talaga pina-improve, of course, pina-efficient din, and syempre, pinatipid ang ating fuel partner. Yes, so partner. nakakatuwa siya. And sa mga magpo-purchase naman nito, partner, ang question ko ay, marami bang pyesang available ang ating DEVELON excavator? Okay. So, in terms of availability ng parts, partner, yes po. Wow! As you know, mga ka-IM, madaming warehouse tayo sa Pilipinas. So, we have 7 branches. So, available po yan sa lahat ng warehouse sa buong Pilipinas. I-contact nyo lang po or tawagan ang aming service provider, which is tinatawag namin na PSSR. Yes. So, para sa inyong mga orders. O, so yun na nga, mga ka-IM, hindi na po tayo mahihirapan if ever na may mga kailanganin tayong pyesa sa ating excavator. So, sobrang nakaka-excite, diba? Kasi as much as possible, gusto natin na ma-servicean agad ang ating excavator and other units available. So, yun na, hindi tayo mamamroblema dahil all over the Philippines, available ang mga pyesa natin. Nakakatuwa yun, partner, no? So, thank you so much for that information about our DEVELON excavator. So, excited na ako ipakilala ang ating pangalawang unit. Okay, partner. So, partner, ipakilala mo na sa akin yan. Ready? Yes, partner. Let's go! Ayan, I'm very excited na, partner. After nating aralin at suriin ang DEVELON DX220LCA-2, nandito sa tabi natin, napakalaki ng gulong at ng bucket. So, ano nga bang unit ito, partner? Actually, partner, ito ay SD300N. Isa siyang wheel loader na pwede din natin tawagin na payloader. Oh, payloader. Bakit payloader, partner? Alam mo ba, partner, na ang customer, binabayaran nila is yung payload. Kaya siya tinawag na payload. Okay. Isa yan sa mga natutunan ko today. So, isa sang payloader. So, yun na nga, partner, pinakilala natin kanina ang DEVELON excavator. At syempre, nandito sa tabi naman natin ang wheel loader. So, ano nga bang pinagkaiba neto, partner? And ano yung mga main purpose or gamit neto? Okay, partner. So, ulitin ko lang, itong machine natin ay SD300N wheel loader. Yes. Tinatawag din siya na payloader. Okay. Itong wheel loader natin ay widely used in construction sector. Pwede din siya sa road, highway, waste management. Napakarami. Yes. At kahit anong activity na nagre-require ng loading, scraping, steel mill, fork, depende sa nakakabit sa machine. Grabe. So, marami para tayong pwedeng gamitin sa Yes, ating freeloader. And ano nga ba ibig sabihin ng SD300 na wala sa ating other wheel loaders? Okay. So, itong SD300 partner, isa sa advantage nito compared sa other wheel loaders ay number 1, fuel consumption again. Oh, tipid ulit tayo dito, partner. Ang fuel consumption nito ay lesser by 10% compared sa other brands. Okay, very efficient. Dahil sa high rated ng power, at the same time, yung displacement ng makina niya is aabot ng 9.7 liters. Alright, so matipid nga rin din to sa fuel, partner. So nakakatawa to. And then pangalawa, more durable ito. Wow. Okay? At pangatlo, dirinig ang ingay ng makina sa loob ng cabin. So comfort kay operator. So very comfortable din siya kahit ikaw na yung nag-drive sa loob, no? Yes, partner. Yung nakakatawa. So ito naman, partner, ang question ko ay, kamusta naman ang after sales neto? And marami bang pyesa available itong ating wheel loader? Okay, partner. So in terms of availability ng parts, yes po, available yan sa lahat ng warehouse ng Inframachineries. Okay? And then may good news ako, partner. Ayan, gusto ko yung good news, partner. Anong good news natin about this? Alam mo ba, partner, na ang pyesa ng mga DEVELON machines ay available na din sa Lazada at Shopee? Wow! So mga ka-IM, hindi lang siya available all over the Philippines. Pwede na rin kayo bumili online. Nakakatawa yung good news na yan. So yun, ano nga bang ating Shopee or Lazada na website or name? Inframachineries.
Search lang po nila Alright. yung Inframachineries Corporation sa Lazada at sa Shopee. Then, pwede nyo din pong i-scan yung QR. Oh, so tingnan nyo lang yung Sa QR na nasa screen natin. Scan nyo yan. Ayan. So nakakatuwa kasi very efficient siya. And also, madali na rin siyang bilhin Yes. online. So pag may kailangan tayong pyesa for our units, and nakakatuwa siya, no? Very good news yan para sa ating mga ka-IM na magpo-purchase ng unit dahil hindi lang siya all over the Philippines, available na rin siya online. So yung partner, sobrang dami nating natutunan tungkol sa ating mga units available. Dito lang yan sa Inframachineries Mamplasan Yard. Yes, partner. Yan, so nakakatuwa. So mga ka-IM, ang dami nating natutunan for today. So yun na nga mga ka-IM, tapos na nating i-review ang nagagandahan at nagtitikas ang ating mga unit na DOOSAN na ngayon ay DEVELON. Sa mga naghahanap ng machine na maaasahan at matitibay, perfect na perfect sa inyo ang ating mga bagong unit na of course ang ating DX220LCA-2 na DEVELON Crawler Excavator at SD300N wheel loader and Miss Maricho. Maraming salamat sa masaya at very informative na review sa ating mga unit. Thank you din, my partner, Miss Chacha, at sa lahat ng ating mga viewers. Of course, yan mga ka-IM, huwag nyo rin kalimutan i-follow ang Inframachineries sa YouTube, Facebook at Instagram, Inframachineries Corporation, at bisitahin ang website na www.inframachineries.com. And of course, thank you so much sa pagsama sa ating review. And hanggang sa muli, this is Chacha Prega, your 2023 I Am Brand Ambassador. And At ako naman po si Engineer Maricho, ang Technical Trainer ng Inframachineries Corporation. thank you so much mga ka-IM. See you soon! Bye!